Mainit yung cellphone ko, Dar. Dito.
Tuloy ako. Nadapa tuloy ako. Parang hindi pa nagpunin. Ngayon? Kailan din na? Bakit ano na yan? Ano? Nagano ng dugo? Sino? Diyos ko Lord. Mama niya. Di ba sabi mo di ba sabi mo naka-schedule na mag-ano ng ng oh, hirap ng hirap ng ganyan na lagi nasa ospital. Ay, ang sakit. Ano ko na kasi naglilinis kami dito sa may bisita na naman kami. Darating yung mga bisita bukas mga lalaki. Tapos Biyernes mga babae. Magtingin sa bagong panganak. Kaya linis kami ng malupitang linis. Hindi kaya dinala sa kabila. Oh. Tapos kayo yung ano.
Oh. Sabi. Kati na yan ah. Ang kati, maano lang ilong ko. Ay. Ano ko pa ba itong mga ano? Dito rin sa kabila, rin ako nasa mulay. Ako nasa ko dyan. Dito rin sa kabila. Pinunasan ko na dyan dahil. Hindi yung ano ba? Ida sulsilatil ardu sulsalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa kallal insanu ma laha. Naiihi ako. Ako nga naiihi na eh. Pagkaching. Hindi, maganda ba si Ay dyan? Sige lang, kain lang. Naiihi din ako. Sa ano, sa kasi ng ano ba? Kasi ano? Alikabok.
Sino ka naman? Si Lina, si Asis, si Runi. Luni ulit. Liit. Sa puso mo. Ano dahil? Ano na lang? Pagbagyo mo ko. Bagyo? Ano pa ka to? Sino di ba? Pag kinato ko sumasayo yung dalawa, sinunod sa kasilina. Buong na bata. Kaya pala lumabas ang yaya. Kaya na lumabas ang yaya. Ulit ka naman. Magpakiwag ba? Ulit kita ka ako, magpapakiwag ako.
Day? Day? Oh, Asan yung ano nito? andito. Yung sa carpet andito. Akin na yan. Hindi, yung isa pa mahaba nun. Hindi mo na yung charger ko bukat ako.
to. Sino pa po nagbantay doon? Umihi. Umihi ako, umihi si Rina. Umihi ikaw. Naihi ako eh. Pag-atching ko. Ano doon ako sa ano? Yung mga ano doon. Sige, tapusin mo na doon. Ano ko na to? Tapos mo na ito dahil lamisa dito. Hindi pa. Mga lamisa, hindi pa. Hindi ko na ano lamisa. At imamap ko na kay i-babakyo ko na sa imamap ko na. Ano yung gulo? Oras naman. Baga pa naman, di ba? Five, 12. Piling mo. Why your hair like that? Look. Look in the mirror. Tinawagan mo ba kanina nanay mo?
Hindi naman ang internet, patayin ko na. Bakit walang internet? Wala.